Dati nauubos yung oras ko sa paglalaro ng mga video games sa loob ng bahay. Sa pakikipaglaban kong kani-kanino. Pero meron palang totoong labanan sa labas. Malayo sa mga screen, keyboard, TV at controllers. Yung labanan sa labas, pag may namatay, wala nang restart-restart. Di na pwedeng mag-respond. Dito pala dapat sa labanan na to nakalaan yung oras ko. Di hamak na mas importante to. Sobrang laki pala ng pwedeng maging epekto ng mga salitang binibintawan ko sa Facebook, Instagram, o kaya sa Twitter. Mga simpleng pang-aasar, panghuhusga, mga maliliit na comments na pwedeng makasira ng buhay ng isang tao. Salamat sa Panginoon kung di-unti niya akong binabago. Simula ngayon, kailangan pagsikapan ko ng gamitin ang mga bagay na to para i-share yung salita ng Diyos sa ibang tao. Kung paano niya tayo inibig ng mga makasalanan, yung mga taong laging pinipintasan, pati na rin yung mga taong laging namimintas. Dakila talaga ang biyaya ng Panginoon. Masyado akong naging pabaya. Akala ko yung buhay puro saya lang. Pero maigsi nga lang pala ang buhay. Busy sa pagpunta sa iba't ibang destinasyon pero pagkatapos ng lahat ng to, saan ba talaga tayo pupunta? Masyado ako nabighani ng mga bagay na nilikha. Pinaliwala ko na yung lumikha ng mga bagay. Simula ngayon, kailangan kong matutunan unahin yung Panginoon na lumikha ng lahat. Akala ko noon, pag nakuha ko na yung promotion, makakontento na ako. Pinabayaan ko yung ministry, pag-aakay ng kaluluwa, at iba pang mga bagay para lang ma-promote. Lahat ng oras ko, ginugol ko na sa pagtatrabaho. At sa sobrang focus ko kung paano i-promote yung sarili ko, nakalimutan ko na i-promote yung pangalan ng Panginoon. Nakakapagod din pala. Buti na lang, may kapahingahan pa rin sa Kanya.